Ayon sa alamat, ang balunggaw ay mula sa salitang balunugaw ng ibig sabihin ay young widower o byuda. Ito ang itinawag ng mga taga rito sa isang magandang byuda na nooy nakatira sa bayang ito. Hanggang sa kalaunan, ang balunugaw ay naging balunggaw na siyang tawag magpasa hanggang ngayon dito. Ngunit maliban sa alamat na ito, ay isang kasaysayan ang bumuo sa patuloy na pag-unlad ng munisipyo na tunay namang may pagmamalaki ng mga taga rito. Ako si Yana, your jolly traveler. Halika't samahan akong kilalanin ang bayan ng Balunggaw dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpapasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpapasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalila't Pangasinan. Ang Balunggaw ay may lawak na 7,325 hectares at nasa may timog silangan ng probinsya ng Pangasinan. Ang Balunggaw po ay galing sa salitang lungaw ng Nueva Ecija na ang ibig sabihin ay bell shape. Kung makikita po natin yung bundok po dito sa bayan, pinangalanan po ng mga Nueva Ecija na Balungaw dahil po siya ay hugis na bell shape po. Kung mapapansin po natin sa Nueva Ecija, may mga lugar po tayong ang pangalan ay Minalungaw, Balbalungaw, yun po. Then later on po, naging parte ng Pangasinan ang bayan po natin at nagkaroon po siya ng kwento na Balunugaw, which ang ibig sabihin po ay young widow, at naging ang pronunciation po later on ay Balunggaw. Maraming pinagdaanan ang Balunggaw bago ito naging bayan. Noong 1840, naging baryo ito ng Lupao, Nueva Ecija, at noong 1843, nang naging bayan ang Umingan, nailipat ito bilang baryo ng Umingan. Nailipat din ito bilang baryo ng Coyapo sa Nueva Ecija, at noong 1853, naging baryo ito ng Rosales. Pero noong 1876, naging sapat na ang number ng inhabitants dito sa bayan ng Balunggaw, kaya ito ay na-establish na bilang isang munisipyo. However, noong 1904 to 1906, nagkaroon ng setback ang bayan ng Balunggaw, kaya ito ay naibalik na baryo ng Rosales. After that, 1907, bumalik bilang munisipyo ang bayan ng Balunggaw, and since then, patuloy na ang pag-unlad nito. Ayon sa mga nabubuhay pang sentenaryo, mula pa sa San Fabian, Pangasinan at ibang parte ng Ilocos Region ang mga naunang nanirahan sa bayan ng Balunggaw. Ang mga ito ay naghahanap ng lugar kung saan maaaring manatili at nahanapan nga ang maliit na bayan ng Balunggaw. Dahil sa kasaganaan ng agricultural resources dito, maraming mga Ilocano ang nanatili sa bayan, kaya 90% sa populasyon ay mga Ilocano. Balunggaw is no different from other municipalities. We are just ordinary, but in other ways, our tourism destination is actually extraordinary. But we are actually unique because we have a lot to showcase. The tourism destination is actually visited by 100 to 150,000 visitors per year. And we're proud to say that we have our Balunggaw Hot and Cold Springs, which is actually the only one here in the district. We are actually a town with happy people. We are resilient, no matter what the situation is, no matter what the conditions or challenges that we have. And of course, not only that, their willingness to learn and accept change and challenges, that is one thing that's really unique in this town.
We used Hataw Balungao because we wanted a positive outlook, positive thinking. Hataw was one thing that we actually thought about, and it works for us up to now. As you see it, humahataw nga naman ang Balungao. We now ventured into agro-eco-tourism, which is actually the Convergence Project. We put together businesses that would actually attract also not only livelihood for the people, but also it would also attract tourists at the same time. Our Goat Academy, which is actually our OTOP. Goat is actually our OTOP, but not only going to teach the people how to raise goats, but to upgrade the breed. And next is actually our Gatasang Kalabaw. We also ventured into that because we also needed to help other agencies. I'd like to invite everyone to see Balungao, not only our tourism destination, and meet the people here, and you will be amazed, I promise you. Hataw Balungao. Sa pagkakaroon nito ng sariling pagkakakilanlan, ang bayan ay nagpatayo din ng simbahang Katoliko na siyang naging sentro ng pananampalataya ng mga Balongeños. Bago pa man maging St. Joseph Parish ang simbahan dito, ito muna ay nakilala bilang San Julian noong 1940s. Bali yung simbahan po namin, isa po siya sa mga nailista po namin as a local cultural property ng Balungao. Although the ownership is coming from the Roman Catholic Church, naging part po siya ng kultura ng Balungao. So karamihan kasi ng mga event and mga cultures na nagagawa ay pinamumunuan ng ating simbahan. During Holy Week, nagkakaroon sila ng Station of the Cross na kung saan yung Station of the Cross nila ay live station papunta po rito sa Mount Balungao. Yun po yung way nila. Ang Roman Catholic Church ng Balungao, dati ang pangalan niya ay San Julian. 1940s ang pangalan niya San Julian. Naging St. Joseph Parish ang Balungao, which is celebrated on March 19. So sinasabay na po doon sa talagang piyesta ng bayan ng Balungao. Sineselebrate ang kapistahan ni St. Joseph being the husband Mary on March 19. Noon itong simbahan, simple lang itong simbahan as a old model, pero yung old structure, now as time passed by, maraming parish priest na nag-attempt na baguhin o pagandahin ang simbahang ito. During Holy Week, people would come to this parish kasi maraming mga devotees din, mga sinasabing Josepinas o Josepinos, devotees of St. Joseph. And unti-unting na babago rin ang outlook ng mga tao, especially in terms of their spiritual life, na bibigyan ng saysay ang kanilang pagiging Katoliko. Tunay ang iba ang dalang biyaya ng mga simbahan sa bawat bumibisita. Bukod sa pananampalataya, kasamang maiuuwi ang mga kwento ng kasaysayan tungkol sa isang bayan. Pero maliban sa St. Joseph Parish, may mga lugar pang magpapaalala ng kasaysayan at pagkakakilanlan sa bayan ng Balungao sa pagpapatuloy ng Ganda Mo, Pangasinan.
Kultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Kultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Kultura Splashway. Join us now, come on, Kultura Splashway. Kultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Kultura Splashway. See you there. Kultura Splashway. Balilan, Pangasinan. Sa mga nagbabalak pumasyal sa Balungaw, almost 3 hours ang bus ride mula sa Avenida papunta sa bayan. Sumakay lang sa biyaheng Tugigaraw at bumaba sa mismong sentro. Kung hindi naman, ay maaaring sumakay ng bus mula sa Cubao na biyaheng Carmen. Pagdating sa Carmen, ay sumakay sa jeep na biyaheng Umingan at bumaba sa mismong bayan ng Balungaw. Kung may sarili namang sasakyan, tahakin ng NLEX going to Tiplex at lumabas sa Carmen exit papuntang Balungaw. Welcome to Balungaw! Hi! Andito na tayo ngayon sa bayan ng Balungaw. At alam mo andito ka na kung makikita mo ang tanyag na marker na ito. At tinatawag nila itong agila. Pero alam nyo ba na hindi talaga agila ang tawag dito? Kung ano yan, tara, alamin natin. Yung Commonwealth is natayo yan 1941. So yung funding niyan came from the Balungaw Town Fiesta na ang reigning is si Mrs. Miem na naging siya yung Mrs. Balungaw. And then tinayo yan in honor para sa ating yung favorite son ng Pangasinan na yung dating senador at concurrent defense secretary noon na si Chofilo Sison. Dinedicate nila ito kasi yung nag-serve siya during the Commonwealth period. So naituyo po ang ating Commonwealth Monument. Madalas ang maintenance sa monumentong ito at sa taong 2021, ang mga kaunting mga biyak at ang podium nito ay nai-restore. Sa bayan ng Balungaw, isa sa aming local cultural property. Isa na ring yaman ng Balungaw. Yung Commonwealth bali ito na lang yata yung natitirang coat of arms na buo sa buong Pilipinas. Kumbaga wala ng ibang kapares sa buong Pilipinas na ganitong monument, kundi ito na lang yung parang isa na lang siya. Meron sinasabi na ganito katulad pero kalahati ng eagle. Sa Iloilo yata meron daw sinasabi. So isa yon na parang unique siya dito sa Balungaw. Pangalawa is naging marker siya ng mga traveler, yung mga dumadaan dito na going to dito sa eastern part ng Northern Luzon like Tugigaraw and others. So pag nakita nila, usually they refer sa Commonwealth Monument namin na agila.
o si Agila, sabi nila, nandito na tayo sa Balungaw. So yun yung usually sa mga traveler na sinasabi nila pag dumadaan na rito sa area ng Balungaw. Naitayo siya kasi as symbol din noon as ng Commonwealth, na isa yun yung area na yung panahon na talagang yung Commonwealth government natin ay talagang parang naging sign ng freedom ng Pilipinas. So nilagay nila na ito yung pinakasentro ng bayan ng Balungaw. Dito sa bagong park ng Balungaw matatagpuan ang Commonwealth Monument at sa parehong park makikita rin ang bagong tayong monumento ni Dr. Jose Rizal. Ang dati naming Rizal Monument is hindi na po siya, disfigured na siya, hindi mo na siya makikilalang si Rizal. And this is made of concrete, so parang because of sa tagal na rin, talagang dilapidated na siya. So since in-improve namin ang aming municipal park into Rizal Park na talagang binago po namin, so kailangan na pag-isipan ng pamumuno ni Madam Riza at ng mga konsehal at ng mga NGOs na magkaroon ng bagong Rizal. So from then, so itong bagong Rizal namin ay gawa po ni Frederick Caido, isa sa mga national artists galing sa angkan ng mga kilalang mga sculptor, na sila mismo yung talagang gumagawa ng mga Rizal sa ibang bayan, ibang bansa like Germany, Madrid. So siya po yung gumawa po nito. So, na nire-replika yung dating, yung old Rizal Monument po namin. So, kaparehas din lang siya in a way na talagang kilala siya, as makikita mo siyang as Rizal talaga. Yung height kasi ng old Rizal namin is 7 feet. So, binase din po siya doon, 7 feet po siya. And then, siyempre may proportion sa mga sculptor, alam na nila yung portion nun. So talagang ginaya nila yung kung ano yung old, yun din yung talagang ginaya nila. Napag-isipan na lagyan din ng mga barangay para sa ganon, una, yung mga kababayan natin na galing sa mga iba't ibang barangay, pag sila ay pumupunta rito sa mismong bayan, at least nakikita nila yung pangalan ng barangay nila, and they will be proud na nakikita nila yung pangalan ng kung saan sila galing barangay. And also, sa mga taga-dayo naman, at least pa makikita nila na ito pala yung mga barangay ng munisipyo ng Balungaw. Sa mga taga-Balungaw, especially sa mga kabataan, ito yung nagiging magandang tambayan nila. And since na malapit din ito sa aming public market, ito na rin yung parang nagiging area ng hintayan nila habang yung mga kasama nila ay nagpapalengke doon sa ating public market. So, naging recreation, meron din po rito yung mga nagsusumba, and meron din kung minsan, ito na yung naging venue namin ng aming mga iba't ibang bazaar na pinuput up. So, ito na yung parang naging, not only as a park, parang nagiging economic activities na rin. We're expanding, hindi lang sa mismong destination, kundi sa culture and arts. So gusto na rin naming makilala ang Balungaw na may mga magagandang ingat, yaman kami dito, at mga kultura at mga arts na talagang ma-appreciate mo bilang isang taga-Pangasinan, taga-Balungaw. Pinagpalang ang tunay ang bayan dahil ang Dr. Jose Rizal at Commonwealth Monument ay regalong maituturing mula kay Gemma Cruz Araneta at ng kanyang pamilya. Dalawin po ang aming Rizal Park, kung saan makikita nyo po dito ang dalawang unique na monument po namin. Yung una is yung Commonwealth Monument po namin na masasabi natin isa
na lang po siya na monument na common dito sa buong Pilipinas. At syempre, itong aming Rizal Park ay Rizal Monument, nagawa po ng isang sikat na national artist na si Frederick Caido. Tara, try nyo po ang Balungaw. Bukod sa Commonwealth na marker ng bayan at Rizal Park na bubungad sa inyo dito, isang nakakatuwang kaalaman na rin ang nagpapakilala sa bayan, ang pagkakaroon ng mas madaming populasyon ng kambing kesa sa mga residente. Bakit ito nangyari? Alamin natin. Kumain ka, te! Ayan o. Napili po ang bayan ng Balungaw para po sa piloting po ng Farmer Livestock School on Integrated Goat Management way back on June 21, 2002. Nag-umpisa po ang kambing ng Balungaw sa 1,114 heads, 416 po na farmer na nag-alaga sa 6 po na barangay. Ngayon po is meron na po kaming within 20 barangays, more or less meron na po kaming 23,000 na kambing. Hindi po kasali yung mga nag-aalaga po ng 4-5 kambing pababa po. Year 2005 po, nung nagkaroon po ng utop, ang utop po ng Balungaw ay sa goat production. Then, ang culminating activity po nung matapos po sana yung PICARD na nag-assist po sa amin, ang suggestion po nila ay magkakaroon ng Goat Festival. So far po ngayon, mula po na nag-umpisa po ng 2002, dito na po yung lakbay-aral po ng mga nag-aalaga po ng kambing from Batanes to Hulu. Kung nakikita nyo po ngayon, ito po ay galing sa lead project po ng agriculture. Mayroon na po kaming 26 heads. Maliban po sa mayroon po kaming stocks po sa bayan, yun po yung nag-umpisahan namin noong year 2005. Doon po, ito po yung ginagamit namin as showcase para po doon sa mga nag-aaral, para mayroon po silang hands-on activity, makikita po nila kung ano po yung mga breed, kung ano po yung gagawin sa mga kambing, at paano pagpili po ng mga inahin at saka gagawing bulugan po. Naging popular po ang Balungaw dahil po sa kambing, dahil po sa destination na po ito ng lakbay-aral. Ikalawa, kami na po yung nagsishare ng knowledge tungkol po sa mga mature technologies po sa pagkakambingan the whole Philippines po. Masayang-masaya po na naisishare namin yung mga technologies po dito sa pagkakambingan. Natutulungan din po namin sila sa hanap buhay nila at saka po dun sa yung iba po, hobby po nila. Yung iba po, nakakatulong po sa pag-aaral ng mga anak. Maraming tulong sa akin ang pagkakambingan. Isa, nadugtungan ang aking buhay dahil sa pag-aalaga ng kambing, sa pagbinta po ng kambing dahil ako po ay cancer survivor. Isang bayang nakikilala at mas makikilala pa dahil sa taglay nitong mga kwento, ganda at kambing. Pero may isang lugar pa tayong bibisitahin na tiyak na pagpaplanuhan niyong puntahan. Saan kaya ito? Mamaya na yan sa Ganda Mo, Pangasinan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan.
Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Balilat Pangasinan. Ngayong nakilala na natin ang bayan ng Balungaw, it's time for an adventure! Samahan niyo ako dito sa Balungaw Hilltop Adventure. Excited na akong matry ang mga activities nila. Tara! Tara! For the run! Run! Within 8 to 10 minutes na tricycle ride mula sa town proper for only 100 pesos na arkila, mararating na ang Mount Balungaw Hilltop Adventure. Bukas ito araw-araw from 5 a.m. to 5 p.m. para sa day tour. May entrance fee na 100 pesos para sa adults, 50 pesos sa kids na 4 feet and below at 80 pesos naman sa mga senior citizens. Para ma-enjoy ang day tour, may mga steel shed na 400 pesos sa small shed and 800 pesos naman sa big shed. Yung Balungaw Hilltop Adventure came about yung year 2010 para dagsain ang Mount Balungaw Hot and Cold Spring Resort. Idea nila magkaroon ng outdoor extreme adventure activities. Extreme outdoor activities na nilagay, yung una is yung 620 meters na zip line. And then kasama niya ang ating yung ATV. Para sa mga nais namang mag-overnight, 2,000 pesos ang kanilang rooms na good for 2 at additional 600 pesos naman for extra person. May free breakfast na yan. Handa din ang Mount Balungaw Hilltop Adventure na mag-accommodate ng events. Dito sa Balungaw Hilltop Adventure, may mga activities po tayo ng hiking, trekking. We have also the bird watching. At syempre, yung kasunod ng 620 meters na zipline, meron din po kaming 1.4 kilometer zipline po na isa sa mga pinakamahaba dito sa Luzon. Thrill seeker ka ba? 40 minutes na hiking, kakayanin mo kaya? Dahil dito sa Mount Balungaw Hilltop Adventure, may ino-offer silang hiking sa Amamutil Trail. At magsisimula yan dito. Karamihan ng mga bumibisita rito is talagang hanap nila yung ating hot spring. Kasi itong hot spring ay isang sulfuric po siya
believed to be medicinal. So karamihan ay mga senior citizen ang maraming nagbababad dyan. Usually araw-araw nandyan sila para sa kanilang mga rayuma at other illnesses. Pero sa ating mga kabataan, ang hot spring po maganda po sa ating mga kutis. Yung hot spring, kasi ang Mount Balungaw is believed to be volcanic po siya. As of now, nakategorize siya ng ating volcanologist na isa siyang dormant volcano. So, nanggagaling siya mismo dito sa loob, paanan ng bundok. Lumalabas po siya at doon po, ginawan po natin siya ng jacuzzi type na pwedeng magbabad ang mga tao. Alam nyo ba na nagstay si Apolinario Mabini dito sa Balungaw for more than a month? At nagbabad siya mismo dito sa hot spring ng Balungaw. Huwag padalos-dalos dahil ang hot spring dito ay may init na umaabot hanggang 42 degrees Celsius. Pero ang ganda! Una, medyo mainit talaga, pero pag nakalubog ka na, relaxing sa katawan. Nakakagaan ng pakiramdam, lalo pag sa pagkatapos ng trabaho is talagang nakaka-relax. Pinadayo namin to kasi one of a kind lang ito dito sa malapit dito sa especially sa Villasis. Para sa Pangasinan, ilan lang ang malapit dito eh. Kaya ito yung pinupuntahan namin. At saka hindi ko naman first time dito, talagang dinadayo namin to kasi sabi nga nila ito nakakagamot ng mga sakit-sakit o nakaka-relax kasi pagkatapos mong tapos mong umahon dito, nakaka-relax talaga. Kaya mas dinadayo. Gusto ko sanang itry ang isa pang zipline na mayroong 1.4 kilometers na haba, pero meron silang weight requirement na 60 kg at hindi po tayo pumasok. Sabi pa man din nila na sa zipline na ito ay almost 2 minutes kang nasa ere, kaya sayang. Pero ang itatry na lang natin ay ang 620 meters na isa pang zipline dito sa Balungaw. Tara, samahan niyo ako! Mama! Mama! Wait lang po, kuya. Okay, ready naman? Di po. Sige po. Mama! Ayoko na po! Ay! Kaya! Bigla niyo po! Noong una, sobra siyang nakakakaba, nakakapangilabot. Tapos pag nasa gitna ka na, doon mo mafe-feel na sobrang ganda pala talaga ng Balungaw kasi doon mo makikita yung magandang view ng Mount Balungaw. Pero pag nasa dulo ka na, parang hahanap-hanapin mo pa rin yung feeling. Masaya na pala ako! Ayoko na po! Tama na po! Mama! Siguraduhin handa ka din sa akyatan kung pipiliin mong masubukan ang 1.4 kilometers na zipline dahil may aakyatin ka ditong 200 steps bago marating ang launching area. Handa naman ng mga mababait na staff na i-assist ka sa mga activities na gusto mong masubukan. Sa dinami-rami ng activities dito, ang Mount Balungaw pa rin na may taas na 382 meters above sea level ang tunay na sentro ng destinasyong ito. Kaya kung ako sa'yo, simulan mo ng gumalaw at magpunta dito sa Balungaw.
Kasing tamis ng mga ngiting sasalubong sa'yo dito sa bayan ng Balungaw ang produktong mai-enjoy mo at paniguradong pati na rin ang mapapasalubungan mo nito, ang patupat. Intayon ka Ilyan, ramanan ti patupat ti Balungaw. Kimas! Sa dami ng patupat na matatagpuan at matitikman dito sa probinsya ng Pangasinan, may kakaibang alok ang minatamis na ito dito sa Balungaw. Handa ka na bang tikman to? Kita niyo yung nagimas! Ate, tawatak! Yung paggawa ng patupat is matrabaho siya kasi mag-uumpisa ka sa pagtatabas ng ganito, which is tatabasin mo siya into strips. And then yung proseso ng pag-weave, it takes time, kaya matrabaho siya. And then after this, pag na-weave mo na siya, at naporma mo na siyang ganito, maglalagay ka ngayon ng malagkit. Ilulubog mo na siya ngayon sa tuba, which is tuba talaga yung ginagamit namin panluto. Yung tuba kasi hindi siya gaanong matamis, and then meron siyang certain aroma doon sa pag tuba ang ginamit yung panluto, iba yung aroma niya. Mahirap po siya kasi buwis buhay kasi aakyatin mo yung hanggang sa maakyat mo doon sa taas, and then doon ka mag-extract sa pinakataas niya mismo. Doon siya ine-extract yung tuba juice. Kumbaga naman sa mga kaninu-ninunuan. And then ito kasi yung pinaka-common dito sa lugar namin, which is Barangay San Aurelio First, Balungaw. At ito yung namin, kilala dito sa aming, kumbaga, simpleng munisipyo. Kahit pa paano nakakapag-provide siya nung sa pang-araw-araw na pangangailangan. Meron din kahit pa paano na konting naisisave. Nilakayan namin ng medyo konti ngayon, 5 pieces na. And then ang bentahan namin is 50 pesos per bundle. Araw-araw, bagong gawa ang mga patupat na madadatnan dito dahil madalas ay sold out ang mga ito. Sa Barangay San Aurelio First, dito sila yung mga karamihan dito na residente, sila yung nagluluto ng patupat na niluluto sa sweet tuba. Ito yung naging unique sa kanya kasi karamihan ay sweet, yung sugarcane ang ginagamit, pero dito ay yung sweet tuba. And dito lang sa iisang barangay mo lang siya, yung bang skills ng pagluto, ng pagkuha ng sweet tuba at pagluto ng patupat, luto sa sweet tuba, ay nahandlang ito sa iisang barangay. 3 days ang shelf life ng patupat without refrigeration, pero mas tatagal kapag nai-ref. Umaabot na nga rin sa ibang bansa ang mga patupat ng Balungaw. Basta may steamer o microwave, mai-enjoy mo ang minatamis na ito kahit nasan ka pa. If ever man po na mapadpad po kayo dito sa aming munisipyo or sa aming barangay po, subukan nyo po yung patupat namin kasi kakaiba po siya. Katulad ng Balungaw, ang kanilang patupat ay walang katulad. Kaya sa susunod na pasyal mo dito, huwag kakalimutang dumaan dito sa Barangay San Aurelio First para sa pasalubong na hahanap-hanapin mo. Humahataw sa mga pinagmamalaking destinasyon. Humahataw sa pagiging masiyahin ng mga Balunggenyos. Humahataw sa patuloy na pag-asenso. Sa susunod na bakasyon mo, idagdag na ang bayang ito sa mga papasyalan mo. Hindi mapapatid ang saya at pananabik sa bayang hataw na hataw sa ganda, Hataw Balungaw! Discovering my hometown was like uncovering a hidden treasure filled with wonders waiting to be explored.
As I embark on various adventures, each moment brought a thrill of excitement and a sense of awe. Riding an ATV through rugged terrain, I felt the wind rushing through my hair and the adrenaline coursing through my veins. The zipline experience was a heart-pounding journey through the skies, offering breathtaking views of familiar landscape from a whole new perspective. Learning about the rich history of my hometown added depth to my appreciation as I traced the footsteps of ancestors and discovered tales of resilience and triumphs. The patupat filled me with the pride and joy as I savored the flavor that spoke of tradition and culture, each bite a delicious homage to my roots. Every adventure, every discovery felt like a celebration of the place I call home, igniting a newfound sense of belonging and gratitude within me. I invite everyone to visit my hometown Balungao. There's so much to explore and experience. Every corner tells a story and every smile reflects its hospitality. So come, wander through its streets, taste its flavors, and feel its heartbeat. You won't be disappointed. My hometown may be small, but its spirit is boundless and its beauty is beyond measure. Hataw Balungao!